yung paglagay natin sa kilay. Parang mas maiknat dito guys. Kasi talagang hindi pantay po itong yung ano ko kilay. Ba. Bu. Bitaw. Maglagay po tayo ng kilay. So, this is my pencil. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. So, this is my pencil, guys. Sa kanya ay matik na parang pinanaganin. I will put kilay-kilay in my kilay. Ayan, guys. Dito po ako mag-una sa baba. Ayan, guys. And then, dito sa itaas. So, after this, mag-shade na. Ayan. So, dito naman tayo sa, akin na. Dito tayo na naman sa right side. So, here pa rin sa baba ako mag-start. And then dito sa itaas. So after this, shade na naman tayo sa gitna. And I can see her raining down its universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Ay, nasaga man ka. Find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Kilay talaga natin guys. Now we show pantay. we're coming to win it.
nasa ni. Tanggalin natin itong nasa ni, guys. And then, brushan din natin para ano siya, guys. Ayan. Din dito din sa kabila. Kunan natin dito sa baba kasi parang ano lang, parang ano kapal siya. So dito din dito rin, and then parang ano, guys, kulang ng konti dito. Ayun na, guys, done na po yung paglagay natin sa kilay. Parang mas maiknat dito, guys. Kasi talagang hindi pantay po itong yung ano ko kilay. Ba. Bu. Bitaw. Ayan, that's it. Tapos na po tayo naglagay ng kilay. One eternity later. And that's it for our video for this day, guys. And mega love shout out po sa aking mga ka-team. Team International Min, Team Reds Gold Diggers, Team Reds International 5, Team Tor Jackers United, Team Tor Jackers International, Team Legit Premier. Mega love shout out po sa Team Partner 3, and special shout out to Joy of the World. Mega love shout out sa iyo, ka Joy. Thank you so much sa lahat na naitulong niyo po sa akin. Mega love shout out kay Rainbell 99. Mega love shout out po sa mga admin sa lahat ng team na sinalihan ko. Thank you. God bless us. And syempre, mega love shout out po sa aking mga members, Team Ruby Bronze. Mega love shout out sa you and Lovin, sir. Thank you so much, sir. Kay Poking, maraming salamat po. Mega love shout out sa you, Sir Butchok TV. Thank you din po, sir. Mega love shout out sa you, Julayka Vlog. Salamat, sis. Sa you din, thank you so much, Madam Cresel Dadacomos. Thank you din po sa pag-member niyo po sa aking channel. Chris Link Bisaya Busano, salamat din, meet. Esther Norway Buholana, Jaime Paris. Thank you po sa inyong lahat. God bless us po. Melvin TV, Ma'am Zovlar TV, Sir Sky Sir Jovlar TV, GC Royals, Mama Susan Whitey, Sweetie Ding Quadra, at sa lahat-lahat ng mga kasamahan ko po sa lahat ng team. Mega love shout out po. And syempre, thank you so much po sa aking to all my viewers. Thank you so much sa mga subscribers ko po. Thank you so much na until now nag-support pa rin po kayo sa aking channel. Sa lahat-lahat, shoutout ko kay Jocelyn Russell. Hi, Day. Thank you so much, Day, sa sige niyo magsubaybay sa akong mga video. Kay Ate Francisca Moring, kay Agnes Batokan Batuto, sa lahat-lahat, mega love shoutout
sa aking mga bros and sisters. Thank you so much din po sa inyong pag-support sa aking channel, sa akong channel. Ay, thank you. God bless us. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please like, share, subscribe na din, and click the notification bell para always po kayo notify sa aking new videos. Thank you guys. Bye-bye. Thank you for watching. See you our next vlog. Bye! She makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me what? And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaka ni Cupido, sapul na sapul ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang aalagaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay awake for too long, don't go to bed. Smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me what? And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaka ni Cupido, sapul na sapul ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang aalagaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of